10 minutos karo bakal pasan dalawa na timalam ket mataba kay lata apo nga dumdumngag makinin nanos makipimpin nagkaat makikingkin na tawa kada ti duwa ngag anak duwa nga nya duwa nga nataraki ako nga kumakansyon ti Isabela of course yours truly Manu Jun Sarialas Chigat well John Mark Pastor operator wow and good afternoon. Kati-kati iso amin na po nga miyembro sa for the Hong Kong chapter. Dita apong manarimaan nga agmi-meeting da. Ayan, nakas makita mo dito in patulod da nga picture ni ating Ella together for the with first time in history. Ano naman? Duwa nga Ella nagkuyog da with kabagis minda. Sabado, Almerol Sabado. Kita makakita. Aji may isa nga itik mabisado. Ura may rupaan nga ron takas ta mga minti buti tingod na. Ayan. Kabisado. Baka barbaro? Siguro. Nakisit-in lang ang hanang klase na ito eh. Hanang klase. Anyway, good afternoon kada kayo. And of course, thank you very much for staying with us. Kapsat. And dito yun, dito request ni Manang, ni ading Nelly ading ko naglata ubing ni Richard, di ba? Ni ading nga asawa ni ading Richard, Kapsat Nelly Mariano, nga adit apo ang batali together with Manang Tishang. Ayan, sumala kayo with the space. Ken kadagiti so amin nga mamati nga itiba nang apo kathaan nga kwarta no di kati ayat iti may saken may isa nga roda itoy. Kaya't ko't bumakna tayo di sa nikuana ngemitan taag daga awan gustuek no di sika suerte akon ko na taka na yun nakapabaru ngemiti kali kagungku sikat imbak nangku bisung tabibig mo arak iti arigku ti ayat ngayon paay mo balitok talikod akinabak na nuisot kasukat mo ragsakit na sarap ko ditasidong mo Kapsat gayam ni Kapsat Nelly di kadwada ka grupo da ading Ella di picture sa di mala Hong Kong. Ayan, ito nagsublikan to na Kapsat Nelly di kan di Kapsat. Sabay pa niya nakita mi nga dati kokolamper na Rizal. Talikod akinabak na nuisot kasukat mo ragsakit na sarap ko ditasidong mo and of course kaarubahan na imbag mangal daw kini ating Maya Castañeda Ocampo nga adit San Mateo Isabela Sinamar di ka mo no Sorwin no Norte sure dahil di ba sungad sure ata nagriga mga sure nagunag mo rin okay Ken belated happy birthday kini balong mo Tristan nga pa may sinarungkaran idi Sabado Biyernes ayan
nga bati di kape nga pasarabom apo kanu nga tanga maala dayta. Sapay dayta kape dayta nga kanay nga pagpakape yu ili di kami Hong Kong. Jay Mongkok Duwa Hong Kong. nagimas dayta nga kape. Ata mati pinabasa ta. Naimbang alto yung manong June kan ating JM kablaawa man nilakay ko nga ni Jesus okupado nga again in dayon kat madama nga agdinding dita programa yo ditoy San Antonio. So good afternoon kano kayong kakabsat Jesus. And here's another one. Hello po. Lagi po ako nakikinig sa program ninyo kahit hindi po ako minsan nakakaintindi ng Ilocano. Ang gaganda po kasi ng mga boses ninyo. Binabati ko po asawa ko kahit malayo po siya. Mahal na mahal ko po siya. Nasa Saudi po siya, Kuya Jun. Pwede po ba pakikanta yung utang ba yun? Ako po si Nene from Patanad, San Isidro, Isabela. Wow. Tingnan mo nga naman ang buhay kahit na hindi siya Ilocano. Anyway, thank you very much for listening and being with us. Kung na pwede may isang pagbati, Kuya Jun, pakibati nga po yung mga family lubong sa Rizal. Pakituto nga po yung Damagit Kuya from Mama Jenny Damagit. And nabasiteran kinikapitana. Kinikapitana. Anyway, sige, itaka online nga bumasa so mungpat ka. Sige. Agsipot-sipot man kakabsat from Joshel Selyukes. Selyukes wina si Kulyes. Si Kulyes siguro ta. Selyukes niyo. And Charm, kunana, bye. I need to go sleep now. I love you. We love you too, Charm. Yes, and keep on listening. Sweet dreams. Okay, kablawa man ni Santi ken Vilma Nagum ti nagrumbuan kawayan seri request ko man di kansyon nga ti impaklay ko nga Cruz. Salamat Kuya June agyaman ako na naman. Pabati po sa Pascual family. Thanks po from Fabular Pascual. And good PM Idol, pakikiritsyo man. Da kami dito Tabuk City. Pakikantay man DJ Utang from umabot ni Tabuk Avin Sala FBD ko na naman. Avin Sala. Pag-greet man kada parents ko karuba nga kanain nga magbuy-buya kanyayo no day off na. From Ewa Beach, Hawaii, ni gwapo nga tatang ko Mr. Rodrigo Bumanglag. Kintoy na pintas nga nanang ko Basilia Bumanglag. Thank you Manong and GM. More power to you guys. From Rhea Bumanglag. Gemma Ramos Tamanin, Rainy Miles are watching with you. Nag-gemar, ano man ni Raida Mamawag. Okay, hello, Manong Jun, pakikirit yung man, inang ko nga naganos nga mangpakpakan ka lagi dingwen me, DJ Bantay. Agyaman kami, na I love you from your daughter. Kung naman, pakipatugtog nga po yung hello, mahal. Hindi na mo ibagang kami no sino, namimet ko mo no, tinagan na, no sino datang ananang mo, no sino ka. Oh. Kunamit ni Jonald Ramirez, masayat nga daw kanyayo, dita Manong Jun, ken bro JM. Pakabla ulikin ni bakat ko Jenny dita Alcala Pangasinan nga aglakla ko tilamos nga 150 sweldo nga may pauit kuna na. Watching from Riyadh, Saudi Arabia, Jonald Ramirez. Well, nga ro dede sonata nga request yo apo. Utang. Nabayada kon tay utang kon mabalin ko man mangalan, ipaglangin na tintinagan, pasarayin na kilemengan, tatansaan lang nga Bombay, ti mabalin nga pagutangan, bangko ti kang runaan, agkaratot agpautang. Ay nagimas ti o, lakit di. Ay nagimas ti o, agkagatel pa. Ay nagimas ti o, mutang je bangko. Nuba City bu, Nuba City bu, Call? Nuba City bu, Ludba Sitmet porsyento. Kayat da pay agsal, kayat da pay agsal, kayat da pay agsal. Dati alahasyo, amin tayo umot, amin tayo umot, amin tayo umot, tangin jay bangko. Nabayada kon tay utang kon, mabalin ko man manghalan, imbaglangin nagtintinagan, pasarayin nakilemengan, tatasaan lang nga Bombay, ti mabalin na pagutangan, bangko ti kang runaan, agkaratot agpautang. Tay ko mariket po, nya nga po. tay ko mariket po, tay ko mariket po, Milan jay bangko.
Encanto met agpar. Encanto met agpar. Encanto met agpar. Release no kayat mo. Alwadam day taap. Alwadam day taap. Alwadam day taap. Application form mo. Amin tayo mo. Amin tayo mo. Amin tayo mo. Tangin jay bangko. Nabayad akon tay utang kon, mabalin ko man mangalan. Imbaglangin na tintinagan, pasarayin nak ilimmengan. Tatan saan lang nga Bombay, ti mabalin na pagutangan. Bangko ti kang runaan ngagkaratot agpautang. Bangko ti kang runaan ngagkaratot